natin murag kuan ba. Ayan. Kaya mo silingan. So, sa mo silingan na matay, kaya markada, bayot po. Lahat sila, lahat po may kayo. Gagaw sa barko. Tapos na nagabay ko. Barko naman po. Birthday niya, lahat po may kayo. Inom sa katiyan. Kita, may kitawag ko na. Ano yung kan murag gutong ka. Minuangan ang kakuya. Blessing siya rin ang matay. Isa na naman naikog ninyo doha. Siya siguro siya minanawag. Siya, kasi siya nanawag. Pero before ka mo, doon naman tagdatag siya ng mga uyab. Wala. Hindi pa yun wala seryoso. Isa na naman ang fruit. Siya nanawag. Siya ginanawag. Tawag din niya siya barkada. Binuangan naman yung tato. Binuangan ras. Tinod lang, way nanguyab na mo. Kasabot lang may nga maguyab ni. Oo, dahil na, wala siya. Natinudan. Walay man sari kay walay adlaw nga. Dahil gaipon ni. Ang amo lang pagkita, ang alawang pagkita. Ayaw mo. After 1 year pa. Kung sa man sa nga, maka-stop mo ka, kanina din siya. Ikaw. Di man sa mo. Kali sa ginachat sir, labi ng bugay na kaano dito. Ganun mo. Kumakain mo dito. Kumakain mo dito. Para sa bata, magay mo yung buwan niya. Para bata, hindi mo bulag. Eh, parehang mo yun. Ako mawaya man. Siya po, bulag yung mga papa. Hindi lang ba? Tinuod. Wala yun. Dili ganahan niya ma-experience ito. Ang ganda mo ninyo sir, ma'am. Ay, ko ni. Di ka party siya. Nakasus ko mo niya. Ikaw artist. Nagigusto ko ni. Dakan ni. So, nagtira ka nga? Ano ninyo ngayong anak? Karoon na, ano naman po sa kanan? Plano ninyo? Wala pa kay. Nagigusto ko kay. Kuha mong dagan-dagan ka ng God. Ako sir, maplano ka. Wala yung gusto? Ano nga gusto? Ako wala pang plan ko. Kung nakatag na ginoo, di mo abot ka may gusto. Ato balik nga, pila na edad sa inyo ano ano? 9. Big 3. Babae na lang. Babae. Babae. Sa iyang iguan, bakit ako ano? Iyang gusto dili Nagbilag to kay. Gusto mo kuyo, kay gusto mo kasakse. Pero Oo. hindi makakunis o makakuan. Kasi Makabantay. na lang. Eluway ko daw mag... Sikisa lang mo. So karoon, naglain mo ko yun. Oo, naglayin mo. Thank you, thank you. Sa gusto nga ninyo? Ilang itong hanggang. So, thank you na kayo sa opportunity nga ingatan na mo karong nagawang nga nakasalmi. Thank you guys. Ay, nagpanatag po para na mo. Thank you. ikaw. Salamat kay Sir sa kanilang ating anong programa na kasama. Ako din kayo siyang tabang dito sa okay na dahil ito sa din yung program dito ganit na kasaydi. Sa plano ninyo, sa inyong madawat na rin, mag-plan na rin. Ay, Kami mga siguro sa negosyo, idubang. eh, December, di balik ng nagkakanin. Ulan. Salamat. Salamat. Good luck, good luck. Congratulations. Congratulations, ma'am. Sa bayan ninyo.